Isang masaganang bagong taon sa inyong lahat at welcome po sa isang special episode ng The Stock Market Today. Ako po si Benji Chodoro. Nire-review ko po ang pinaka-aktibong stocks sa Philippine stock market. Kung first time niyo po sa channel na ito, inibitahan ko po kayo mag-subscribe at like sa aking channel. Ngayon po ay i-discuss po natin ang top dividend paying stocks sa PSE Index noong 2022. Huwag po kayong aalis. Una-una po, ang PSE Index po ay composed of 30 companies na pumasa sa criteria ni PSE para maging tinatawag nating index stocks. Sila po ay kailangang sufficiently capitalized, pumasa sa free float requirement, at liquid. Ang ibig sabihin po ng liquid ay pwede po ninyong ibenta ang stock anytime. Itong 30 companies na ito na nasa index ay mga stable companies at karamihan po dyan ay tinatawag nating blue chip companies. Finally, most of these companies ay nagbibigay ng regular na dividendo, cash dividend. Kuminsan po naman ay stock dividend, pero karamihan po ay cash dividend. Pero para sa video na ito, kinumpile ko po ang top 10 stocks in the PSE Index which gave the highest dividend yields during 2022. Okay, some definition of terms lang, ano? Meron po tayong tinatawag na price per share. Ito po yung closing price of the stock as of December 31, 2022. Cash dividends per share. Ito po yung cash dividends declared on the stock during 2022. Kasama po dito ang regular at special dividends. Dividend yield. Ito po yung cash dividends over the price per share. Ito po ay isang percentage. Ang dividend yield net of tax ay ang dividend yield times 90%. Dahil po ang tax rate po ay 10%. At ang data for the average fixed bond rates for 2022 ay kinuha po natin sa PDS website. So ang coverage po natin ay simple lang po, no? Stocks in the index which paid cash dividends within 2022. So ito po makikita natin. Una po yung rank. Ito po yung rank ng dividend yield net of tax noong 2022. The higher the rank, the higher the dividend yield. Ang stock naman, ito po yung stock symbol ng index stock. Ang price per share is the price per share of the stock as of December 31. Actually, December 29, pero actually pwede na rin po ang December 31 dahil yun po ang last day of the year. But the last trading day is December 29. Ang cash dividends per share, ang total na dividendo na binigay ng kumpanya noong 2022. At ang dividend yield net of tax ay yung cash dividend per share over the price per share as of year-end. Pero yung dividend yield net of tax ay imumultiply nyo lang po ng 90% yan kasi ang tax rate po ng dividend yield ay 10%. Now, for comparison, ay ilalagay ko po yung dividend yield net of tax noong kaparehong stock noong 2021 or last year. Ang 2022 average bond yield net of tax, ito po yung ating benchmark na ikokompara po natin sa dividend yield. Mas malaki ba o mas maliit yung dividend yield net of tax kaysa dito sa bond yields, no? Net of tax. Kasi ang dividend yield po ay meron lamang tax rate of 10%. Samantalang ang bond yield naman ay may tax rate of 20%. Kaya po iprepresent ko po ito, yung dividend yield net of tax ay neto na po ng 10% tax. Samantalang ang average bond yield is also net of tax of 20%. So for the 3 years, it's 3.68. 5 years is 4.55. And 7 years at 5.22. So galing po ito, ang data ay galing po sa Philippine Dealing System website. Okay, so let's start with the top 10 dividend paying stocks in the index.
Ito po yung honorable mention. Ano po? Number 12, na dating number 8 ay Metro Pacific. Ang price per share po niya is 3 pesos 42 centavos. Cash dividends nagbigay noong 2022 ng 11.05 centavos with a dividend yield net of tax of 2.91% na mas mababa po sa 3-year bond yield. Kung kukumpara po natin last year, ito ay mas mataas sa 2.55% noong 2021. Ang number 11 naman po, na dati number 18, last year po yun, ay Robinson's Land or RLC na merong price per share of 14.96, nagbigay po ng dividendo during the year of 50 centavos for a dividend yield net of tax of 3.01% na mas mababa po kesa po sa 3 years average bond yield net of tax. Pero kung kumpara po natin last year, 1.17% lang po ang kanyang dividend yield noong 2021. Number 10 ay Security Bank na may price per share of 87. Cash dividends during 2022 ay 3 pesos for a 3.10% dividend yield net of tax. Ito ay mas mababa pa rin sa 3.68% na 3-year bond yield. Pero kung ikukumpara po natin, last year, noong 2021, ay 2.27 lang po ang kanyang dividend yield. So number 10 po siya last year, number 10 din po siya ngayon. Number 9 is RRHI or Robinson's Retail Holdings. Nagbigay ng dividends na 2 pesos over the price per share of 53.85 for a 3.34% dividend net of tax. Compared to last year, it was just 2.52. So, mas mataas pa rin ang 3 years average bond yield net of tax na 3.68%. Number 8 is Aboitiz Power. Ang cash dividends per share po niya ay 1.45 during 2022 over 34.05 times 90%, you get 3.83%, which is, eto na po, higher than the 3-year average bond yield, And compare it to last year, 2.58% lang ang kanyang dividend yield. Yung last year po, ang ibig ko pong sabihin ay 2021. So, number 8 po siya ngayon, dati po siyang number 7. So, nag-slide po siya ng isang notch. Number 7 ay FGen. Cash dividends na binigay niya is 77 centavos over the price per share as of December 29 na 16.94. Meron po tayong 4.09% dividend yield net of tax. Ang kanyang dividend yield ay mas mataas kaysa noong 2021 na 2.26%. At ito rin ay mas mataas kaysa sa 3 years average bond yield, ngunit mababa ng konti kaysa sa 5 years average bond yield net of tax. So, maganda po ang binigay na dividendo ni FGen during the year. Number 6, si Globe Telecoms. Ang kanyang cash dividends ay 106 over the closing price of 21.80. You get a 4.38% net of tax na mas mataas kaysa sa 3 years pero mas mababa ng konti kaysa sa 5-year bond. Compare it to last year na 2021, 2.93% lang po ang kanyang dividend yield. Na-retain po niya ang kanyang rank last year, number 6. Ang number 5 ay Meralco. Cash dividends per share is 16.032 pesos over the closing price of 298.80 times 90%, you get 4.83%, which is higher than the 3 years and the 5 years average bond yield. And compared to last year, 3.93 lang po ang kanyang dividend yield. So, mas maganda po ang dividendong or
dividend yield net of tax ni Meralco this year, pero na-retain lang po niya ang kanyang rank to number 5. So Meralco po is one of the companies na nagbibigay po ng magandang dividendo. Number 4 naman tayo. Ang number 4 ay Metrobank. Ito po ay merong cash dividends na 3 pesos over the closing price of 54 pesos times 90%, you get 5%. At ito po ay mas mataas sa 3 years at 5 years average bond yield, pero mas mababa ng konti kesa sa 7 years. Ang ibig sabihin po ng 3, 5, and 7, ito po yung maturity ng bond. Po? So, in-average out ko po yan. Ito, 3 years, 5 years, and 7 years yung maturity po niya. Ito po ay dividend yield for the year. Pero kung compare po natin last year, mas mataas po ang kanyang dividendo sa 6.46% dividend yield. Ang rank po niya last year ay number 3. Nag-slide po siya ng isang notch. Number 4 po siya for 2022. Ang number 3 ay TEL. Ito po ay mayroong cash dividends na 117 pesos divided by the closing price of 13.17, you get 8%. Times 90% muna, you get 8%. Comparing it to last year, ang kanyang dividend rate ay 4.07%. Ang 8% po ay mas mataas sa 7-year average bond yield of 5.22%. So about 2.5% higher, or more than 2.5% higher than the 7-year bonds. Okay, number 2. Anong hula nyo sa number 2? Ang number 2 po ay yan, DMC. Dati po siyang number 1, pero nag-slide po siya to number 2. Nagbigay po siya ng cash dividends ng 1 peso 20 centavos per share over the closing price of 12 pesos times 90%, you get 9%. Comparing it to its last year's dividend yield was 11.21%. So, ang laki, no? So, from 11.21, naging 9% na lang po siya. Pero, ito po ay mas mataas kesa sa 3, 5, and 7-year bond by about 3.5 or 3.75%, more or less. Okay. So, ano po ang number 1? Ito po ang number 1 dividend paying stock in the index. Cash dividends po ang pinag-uusapan natin. Ang number 1 ay Lusitan Group, LTG. Dati pong number 2, ngayon po yung number 1. Ang cash dividends na binigay niya is 1 peso 25 centavos over the closing price of 9.20 times 90%, you get 12.23%. Napakataas po, more than double the 7-year bond. Kung i-compare po natin ang binigay niya last year, nasa 7.64% lang po. So, ang laki po ng jump ni LTG. Kaya po, kung gusto niyo pong mag-invest sa dividend paying stocks, ito po ang ating tignan. Ano? At yung average bond yield po ay malayo po. Talagang napakataas po niya, more than double, at ang dividend yield po nito. So, to summarize, ang number 10 is SECB with 3.10%. Number 9 is RRHI with 3.34%. Number 8 is Aboitiz Power, 3.83%. Number 7 is FGen, 4.09%. Glow is number 6 at 4.38%. And the top 5. At number 5, we have MER, nasa 4.83%. Number 4 is Metrobank at 5%. At pagdating natin sa number 3, ito po ay nag-jump ng 3%. Ito po ay TEL. Nasa 8% si TEL, nasa 9% yung number 2 si DMC, and the number 1
dividend paying stock in the index for 2022 is LTG. Okay, so yan po ang top 10 dividend paying stocks in the PSE Index noong 2022. Tandaan po ninyo, ang index stocks ang pinaka-stable at reliable stocks sa PSE. Kung nais ninyo ng passive income o bago lang po kayo sa stock market, you can never go wrong with these stocks. And what I have presented are the stocks which has the highest dividend yield during 2022. Sana po ay nakatulong po ang impormasyon na na-share ko po sa inyo as you continue your journey in the Philippine stock market. Ito po si Benji Chidoro, nagpapaalala, an investment in knowledge pays the best interest. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Hanggang sa muli. Stay safe, God bless, and until the next episode, bye for now.